diretso na po tayo sa ating mga katanungan. But before that, let me acknowledge po yung mga media natin na nandito pa po and thank you for staying. Unahin ko na po si Sir Mr. Paul Hapin all the way from Radyo Pilipinas Albay. So he came here po talaga. And of course, ang ating Philippine Information Agency Provincial Head, si Ma'am Benny Recevido. Ma'am Benny, thank you po for coming. We also have with us here po from the DZGB, si Sir Andy po, ayan. And also joining Sir Andy is, nandito po din ang mga kasamahan natin. Sir, from saan po tayo, sir? Radyo Oragon, Legazpi. Ayan. So, sila po ang mga media na makakasama po natin today. So, sige po, simulan na po natin sa question. Magandang araw po sa lahat. Kay Doc, po ang tanong ko. Joel. Doc, kumusta po yung data ng tigdas ngayon sa Pilipinas? At paano po nagkakaroon ng outbreak ang tigdas? Salamat. So yung data po actually for kanina medyo na-present, so the data ibigay ko kay Dr. Gisela. Alright, for Bicol region po, we have 15 laboratory confirmed measles and 5 laboratory confirmed rubella cases na po. But ang kagandahan po nito is ang ating mga cases ay controlled, meaning sila po ay na-isolate, nagkaroon po ng outbreak response immunization as well, nakapagbigay din po ng vitamin A supplementation para sa kanilang health, as well as natigil na po ang transmission, so hindi kumalat or nagkaroon ng malawakang outbreak sa mga areas. So ito pong datos din natin ay nangangahulugan din ng magandang surveillance na. So yung mga simptomas po for the measles na na-identify or rubella din po ay natatag na sila at yung kanilang local epidemiology surveillance officer ay nare-report po at nakakapagpasa ng kanilang specimen at nakukonfirma. Kasi meron din pong presentation, di ba, na iba naman pala na sakit. So ang kagandahan nito, because there's good capacity of the surveillance na ito po ay agad na natatag at pagbalik po ng laboratory confirm, patapos na po yung sakit ng bata. So talagang napuputol na yung transmission. So 15 and 5 po. Thank you po. May gusto pa po tayong i-add or that's all right na po. Okay, next question po. Good morning po. Maki Gomez po ng Bicol TV Sorsogon and contributor din po ng Bicol.ph. Ang tanong ko po, ano po ba ang bagong estratehiya po ng DOH sa Ligtas Tigdas 2026 kumpara po sa nakaraang Ligtas Tigdas po? I think in terms of sa estratehiya, halos pareho lang po yung estratehiya kasi yung itong ginagawa po natin ngayon ay yung tinatawag na supplemental immunization activity. So parang karagdagan po kasi nga ang nangyayari po, hindi natin kasi nami-meet yung target. So may target po na sana yung mga bata na within certain age group mabakunahan. Ngayon, hindi natin po yun nami-meet, kaya po nagkakaroon tayo ng supplemental immunization activity. So sinabi nga po kanina, pangatlo na po ito, nauna sa BARM, tatlong phases na, nauna sa BARM, then sumunod po yung phase 2 sa Maynila, and then phase 3 ngayon, Luzon, tsaka Visayas. So ito pong strategiya natin ay para po yung mapataas yung tinatawag na herd immunity, no? Kasi kapag po ang transmission po ng measles sa mga bata, sa mga populasyon na hindi po nami-meet yung target, nawawala po yung tinatawag na herd immunity. So yun din po yun, kaya nga importante po ngayon na dapat dito sa ating supplemental immunization, ma-meet po natin, ang target natin ay 95% ng buong probinsya ng Bicol at dito sa Sorsogon, ganun din yung target natin. 95% ng mga bata, edad 5 taon pababa ay mabakunahan.
Ang strategy po talagang tulong-tulong, no? Kasi hindi lang po Department of Health din naman po ang syempre mangunguna ang Department of Health, pero kung ang ibang mga partners natin like yung mga medical societies, ang ating mga, of course, the Provincial Health Office, the City Health Office, tulong-tulong po tayong lahat para po makamit natin yung 95%. Para po yung herd immunity that we will get from vaccinating tataas po para po mas mabawasan din yung transmission. Okay. So, kung babalikan po natin yung tema for this year po na MRCIA na sama-samang hakbang para sa batang protektado, one of the things po na in-emphasize ng Department of Health as well as in-implement ng Provincial Health Office po na National Immunization Program Team is yung collaboration with different stakeholders po natin. Kung dati po ginagawa na po natin yung pagtatap sa other agencies, ngayong taon po mas lalo po natin siyang in-improve. Una-una sa lahat po, katulad nung nabanggit ko kanina, tinap din po natin yung mga nasa field, which is one of the suggestions ng ating PIDOHO Sorsogon, yung ating mga nagbebenta ng malunggay pandesal na umiikot sa barangay. Because one of the best strategies po pagdating sa pagpapalahad ng programa ng pangkalusugan is to really inform the public. As much as possible, lahat po ng posibleng panggalingan ng impormasyon, itap natin sila para makatulong na magbigay ng tamang impormasyon sa publiko. Another thing po, sinama po natin ang panghingi ng tulong natin sa ating religious sector. Sa ibang mga simbahan po, currently, pinopost na po or fina-flash na sa kanilang mga screen yung MRCIA na program natin para yung mga nagsisimba sa churches natin, they will be informed na meron pala pong ganitong activity. Another thing na isa sa mga best practice na ginawa natin for this year, itap natin yung mga private doctors, which is yung ating mga private pediatrician. Alam po natin, ang priority ng Department of Health as well as ang ating mga health programs is nakafocus sa publiko. However, or sa ating mga community, however, hindi po natin pwedeng pabayaan yung mga batang ang tumitingin is mga private doctors. So in partnership with them, we will be providing, or ang Department of Health and the PHO will be providing vaccines para yung kanilang mga pasyente na pasok doon sa 6 hanggang 59 months of age, mababakunahan din po ng libre. So yun. Thank you po. So idagdag ko lang po, no? Ito pong ating kampanya ngayong buwan ng Agosto po, bukod sa bakunahan laban sa measles at rubella, ay meron pa po siyang kasamang patak ng vitamin A. So ito po kasing bakuna natin kontra tigdas, pag sinabayan po natin siya ng patak ng suplemento ng vitamina A or vitamin A, ay mas napapataas po yung pagiging effective ng bakuna natin laban po sa sakit na tigdas. So yun po yung kaiba din po sa kampanya natin para sa taon ngayon, no? So may turok, bakuna laban sa measles at rubella, plus huwag natin kakalimutan, may kasama po itong patak ng vitamin A para po sa ating mga batang eligible po na babakunahan. And yes, so sa ano naman po ng National Immunization Program, so 'di ba po ang ating activities ay sa community. So for the program, you want to first saturate talagang every purok, no, down to the street, down to the sitio, down to the kaduluduhan po ng ating barangay. We'd want this to be saturated by our health workers. So our master list, proactively na a-update po yon even before the actual date of the August 10 onwards, no. Balikan po ang ating master list, i-cross-check ang ating mga data like the TCL, the OPT, at yung history of vaccination po natin. So talagang makapture natin yung eligible na bata. Again, 6 months to 59 months na mga bata. Next po ay atin pong gustong ma-optimize, no, paano natin yun gagawin. We tap, na-mention na din po, I think we have identified our fixed site and temporary fixed sites. No, nakalista na po yon, may mga launching activities na rin.
and also even the private facilities will be sites for the vaccination. And of course, we also want to prioritize sa Sorsogon province po, no, doon sa 15 natin, although tapos naman po, nagkaroon sa Sorsogon City as well as Huban. So we can prioritize those areas. So we can also look at the population, no, saan pinaka mataas yung populasyon ng eligible sa ating mga barangays. So yun yung strategies ng programs, and of course, the border control. Siyempre po, may mga katabi, yung mga katabi, halimbawa Sorsogon City, and then, Matnog for Sorsogon City kasi we have also the Kasiguran, di ba? Yung Kasiguran, Huban. So, yung ating mga borders doon. And we can also utilize the ring approach. So, kung saan pa, close in po ang ating ring of immunity. So, talagang just to make sure na wala pong bahay at walang bata na naiiwan. So, yun po ang ating gustong mangyari, na talagang lahat makover po natin. If we look at our MRC implementation in 2023, so dapat po hindi na bababa doon ang ating coverage, no? So na-present naman po kanina yung risk na atin pong nakuha dahil ito lang yung vaccination natin na coverage. So ang atin pong bakuna ay ligtas, libre, napatunayan na. So we just want these services, no, at the individual level na ma-uptake ng ating mga batang eligible. So yun po yung mga strategies, mga tried and tested na strategies, at yung mga ginawa pa pong innovation at mga bago para po ang ating coverage ay mas umangat pa. Because sa likod po ng mga datos na ito, merong mga muka or mga bata na talagang magkakaroon ng benepisyo or protection laban sa mga vaccine-preventable disease. So yun po. Hello, ma'am. Sir, hello po. Good morning. Since alam natin ngayong taon is target natin yung mga LGUs, syempre, kasi yun nga, parang nga ma-encourage sila na ma-intensify ito ating program. So ano yung mga sa tingin nyo dapat gawin ng mga LGUs para mas mapalaganap itong mga ongoing natin na aktibidad na hindi lang ngayong campaign, kumbaga, sa mga susunod din na buwan or taon. Or para makamit din natin yung herd immunity. May isa pa akong tanong, mami. Actually, no, kung titingnan natin yung kabuuan ng programa, napakalaki talaga po ng role ng ating mga lokal na pamahalaan. Kasi po, yung mga bakunahan na nagaganap po sa ating mga barangay, yan po ay spearheaded po ng ating local government units talaga. Ang role po ng Kagawaran ng Kalusugan, i-provide po yung bakuna na gagamitin sa sa kampanya at iba pang mga logistics, no? Pero simula po nung pagpaplano, kailan tayo magbabakuna? Ilan ba yung mga babakunahan? Nasaan po sila? Saang-saang mga bahay? Tama po? Yun pong gagamiting gasolina, yung gagamitin pong mga lalagyan ng mga bakuna, vaccine carrier yung tawag, lahat po yan, no, ay pinaplano ng atin pong mga kasama sa lokal na pamahalaan. Kaya po, kami po, no, ngayon pa lang, sisimula pa lang po yung ating kampanya, nagpapasalamat na po tayo. Kasi sa likod po nitong launching na ito, ilang buwan pa po yung nakalipas, ginagapang na po yung preparasyon, no, ng atin pong mga lokal na pamahalaan. So, ano pa ba yung kailangan nilang gawin? Ito po yung ating request, no, sa lahat po ng ating mga opisyal sa pamahalaan, barangay local officials, no, sila kapitan, sina kagawad, yung atin pong mga kawani ng gobyerno na nasa lokal na pamahalaan, lalong-lalo na po ang ating mahal na mga mayors. Ano po? Ay hikayatin po ang lahat ng mga kasama po nila sa komunidad para po sa araw ng schedule ng bakunahan, aktibo po sila ang ating mga kasama sa komunidad na mismo pong pumunta sa mga lugar, pook, kung saan po gaganapin yung mga bakunahan. Bakit po? Kasi di ba may tina-target po tayo?
na 95% coverage. Yung binabanggit po nating 95% coverage. Sa lahat po ng mga bayan, munisipyo at syudad po natin sa Sorsogon, maging sa kabuuan ng Bicol, 95 din po ang target niyan, kada munisipyo. At maa-achieve po yung 95 and above na target kapag lahat po kumikilos. At dun po, nagmumula po, no, yung malakas at sabay-sabay na pagkilos kapag ka po ang ating lokal na pamahalaan, all out ang suporta. Ibinibigay po ang mga resources na kakailanganin ng ating mga bakunador, kakailanganin ng ating mga magulang para po ma-avail po nila yung services. So, ongoing na po tayo, no? Kaya din po, sa part po ng Department of Health, ay yung mga ganitong matibayon na mga efforts ng local government units po natin, nire-recognize din po yan ng kagawaran ng kalusugan at the end of the campaign. So, ito po, no, ang dami po mga plano, lahat po nung nitty-gritty ng mga plano para sa implementasyon po ng ating bakunahan, lahat po yan nakaangkla po sa malakas at matibayo na implementasyon ng ating mga nasa lokal na pamahalaan. Yung atin pong rural health units, yung public health workers po natin na nakapaloob po sa ating local government, yan po yung ating mga champions. Pero kailangan nila ng support ni Kapitan, support ni Mayor, support ni Governor, di ba po, no? Para po mas lalong maging seamless yung kanilang implementasyon at ma-achieve po natin, tayo pong lahat, ma-achieve po natin yung ating target na more than 95% po sa vaccination. Ilang bata po pala sa Bicol Region target natin na mabakunahan for this year? Okay, for the whole of Bicol Region, that's 647,092 ang ating 6 months to 59 months old na mga bata. So, syempre, nakadisaggregate siya in numbers. But for our Sorsogon province, we have 85,760. So, imagine that one, 95% po, no? Ang ating target for our eligible population. But if we could do it better than 95%, then that's very good. So that would give the herd immunity po sa ating mga kabataan. So na-start na po ni Doc Rita kanina, no, yung sa ating LCEs. Definitely po, the head of the local immunization task force ay ang ating mga local chief executives. So their health leadership will steer the direction of their LGUs. So, yun po ang ating panawagan sa kanila na sustain more than the message of support kasi nag-request po at nagbigay sila willingly ng kanilang message of support sa MRCA. But yung direction po sa kada LGUs ay napakalaking tulong sa implementasyon ng kampanyang ito. At palakasin din po natin ang ating demand generation. Yung pagkakaroon ng ganitong mga activities, gaya ng PESCON, launching, alam ko po may kanya-kanyang activities in preparation for the MRCA ang ating mga LGUs. So yun po ang palalawakin natin and to mobilize their people. Siyempre po, ang pagbabakuna ay hindi lamang sa health sector. Tama po. It's the whole of society, whole of government approach. That is why po katulong natin ang iba't ibang sektor para sa kampanyang ito. Kanina po nakita ninyo ang DILG, ang medical societies, 'di ba? Ang ating uniformed personnel, ang ating national government agencies, PIA as well. So yun po ang ating gagawin. And for Sorsogon po, historically, ang ating routine immunization ay nag-i-improve at nag-i-improve. So kung kaya po sa ating routine, kayang-kaya sa ating kampanya. At yun naman po ang ating pagtutulong-tulungan. No? Salamat din po sa ating media because katuwang po namin kayo sa pag-disseminate ng tamang informasyon. So importante po yung tama na informasyon sa panahon ngayon ng mis at disinformation. So yun po yung ating mga information, education, campaign materials, at yung mga social behavioral change na gusto nating ma-instill sa ating mga constituents. So, palawakin po natin ang reach or coverage ng ating kampanyang ito. I think yung gusto ko lang i-emphasize siguro yung request natin sa mga local government na sinabi ni Dr. na masustain. Kasi sa totohanan lang po, hindi naman tayo aabot dito sa supplemental immunization kung
in the first place, mataas na yung ating vaccination rates. Pero nakita natin kasi, 'di ba, mababa yung ating FIC rates, yung ating fully immunized child. So, kung mataas 'yun, nami-meet natin yung target ng fully immunized, actually, sa totoo po, hindi na natin kailangan gawin na magkaroon ng supplemental immunization activity. Kaso, ano po ba ang realidad? Hindi po siya natin nami-meet yung required na FIC. Kaya po kumakalat pa rin yung measles virus dahil nagkakaroon pa rin ng transmission. And ang measles kasi, yun nga, pinag-uusapan natin yung herd immunity. Hindi lang yung individual yung napoprotektahan pag ikaw ay nabakunahan, kundi pati yung buong komunidad. So it's really a community thing, no? So kahit ikaw, sabihin mo protektado ka, pero kung yung ibang bata sa komunidad hindi na bakunahan, may measles, may transmission na nagaganap. So kaya ang ating response doon, hindi lamang po pang ito lang, pang siya lang. Dapat sustained po. So kaya po napaka-importante yung sa tanong nyo, sir, na ano yung role ng local government is really i-champion talaga ang pagbabakuna sa kada Bicolanong bata, na walang Bicolanong bata na hindi kompleto ang bakuna. Kasi kung kompleto ang bakuna ng lahat ng Bicol noon, hindi na tayo kailangang mag-supplemental immunization. No? Siyempre, ano po yan, marami pong factor bakit hindi na nabanggit naman na kanina. Pero ang importanteng role po ng ating mga local government, nila mayor, ng ating mga municipal health officer, city health officer, provincial health officer, ay yung talagang puspusan na kahit yung sa routine immunization o yung normal lang na mga pagbabakuna ay talagang to the highest level. Parang ngayon tayo, full press con at lahat to the highest level ang ating pag-encourage na ma-meet natin yung target na 95% of the, how many dito sa Sorsogon? 85,000 plus na mga bata, ma-meet natin. But again, sabi ko nga, at the end of the day, when you come to think of it, we are doing this activity, this supplemental immunization, dahil hindi natin na-meet yung target. So ang dapat sa mga ang encouragement natin sa ating mga local government, syempre katuwang din ang Department of Health, is that ma-sustain natin yung mga activities even for the routine. Kasi kung maayos ang routine, maayos ang ating FIC rates, fully immunized child, hindi na natin kailangan mag-supplemental immunization activities katulad ng ginagawa natin ngayon. So to also add lang po, no, one of the things that will really strengthen ang ating implementation ng health programs is if meron pong ordinance ang bawat munisipyo and even the province. For the province itself, meron po na tayo talagang ordinance for the immunization. But for the LGUs, there are still some po na ongoing pa ang kanilang ordinansya. Because why? When you conduct or when you implement certain programs sa, alam natin yan, sa government, ang ordinance will provide the specific funding and continuity noong mga programa. So meaning, nakakapag-focus tayo ng certain interventions dahil may enough tayong funding because of the ordinance. And just to segue lang po, no, to in addition dun sa mga inputs natin, if pertaining dito po sa activity natin na MRCIA, with the target population sa Sorsogon na 85,760, pag pag-uusapan po ang supply ng bakuna, we have more than adequate na na-receive from the Department of Health. That is actually around 130% na more than the target population natin na 85. Kasi nasa 100,000 plus doses ang na-receive natin. So ang kailangan lang po natin, makonvince ang publiko na pabakunahan po yung kanilang mga anak. Dahil hindi po problema ang bakuna. Okay. Good morning po. I'm Jogi Ba from Botox News Online at Masuseco. Now may sabi nga po ni Ma'am, yung matibayon ang implementasyon, suportado kang gobyerno. As in sabi man po ni Ma'am,
ano nga yung social media, right, information dissemination. We know that already. We've done it already, matagal na pong panahon. And now, here it comes na late po natin na may isang insidente about doon sa nagpainom ng pamorga, di ba po? So it brings again, yung sad news po kasi nito na talaga nagkaroon ulit ng takot sa side ng mga magulang. So, ito po yung tanong ko, ano po ba yung pwede natin gawin sa isang magulang na nangangamba na ito naman meron tayong vaccination na magiging ligtas ba talaga ang kanyang anak kung sakali po nga iba-vaccine po siya ngayon, lalong-lalo na po sa magulang na nasa dulong bundok na po, nasasabihin po sa inyo, matagal na kaming nabuhay at nabuhay kami na walang vaccination. Paano mo po sila makukumbinse? Thank you po. Ayan. So, ang strategy po sa ating mga magulang, very valid naman po ang kanilang concern because again, mahalaga ang kaligtasan at kalusugan ng kanilang anak. But for the immunization activity, again, the National Immunization Program has been here in the Philippines for 50 years and hindi lang po ito napatunayan, pinag-aralan ang ating mga bakuna. For the vaccines po, hindi po tayo mag-house to house ng ating mga bakuna. Definitely, meron tayong fixed at temporary fixed site because first, we want to protect the integrity of our vaccines. Siyempre, siya ay heat and light sensitive. So, pag yan ay talagang hinahouse to house mo, ma-expose yung bakuna. So, that is why, yung mga sabi po ninyo nasa malayong lugar o kaduluduluhan, GIDA na barangays, sila po ay dapat ma-identify ng kanilang LGUs kung saan silang site magpapabakuna. Pinakamalapit na site na accessible sa kanila. Ikalawa po dito, ang pagtusok po ng bakuna, after nito, syempre recorded po ang kanilang oras ng pagbabakuna at sila rin po ay i-observe pagkatapos magbakuna. Be it 15 minutes to 30 minutes para sa mga bata. At before that, meron po tayong quick health assessment para sa kanila. Meron poong mga instances kung saan lamang temporary madedefer ang bata sa pagbabakuna. So ito po ay in place naman. At parte po ng vaccination teams ang ating social mobilizers. We have also health promotion officers. So kumbaga, before pa naman ang bakunahan, dapat ito pong concern ng mga nanay, mga agam-agam ay napag-usapan na, be it in the mother's class, in mga town hall meetings, mga patawag sa barangay, para po ma-address na itong agam-agam. And again, pagbibigay ng tamang impormasyon sa kanila. So of course, meron po tayong mga health doctors, mga medical doctors deployed, nurses. Ang ating nagbabakuna po ay talagang trained, licensed nurses. We also have midwives in the team, be it the deployed of the Department of Health or ang ating hired na mga LGUs. So kasi ang pagbabakuna ay ganun pa rin, ay isang skill. At ito po ay ititiwala natin sa mga trained na personnel. Ayon. So marami po tayong mechanisms, levels or layers of protection para po ma-ensure na ang ating bakuna ay ang pagbabakunahan ay ligtas para sa ating mga bata. Ayan. So ang iba po kasing mga mothers and parents, 'di ba? Napansin niyo po kanina, merong mga umiyak na bata, 'di ba? Mga first-time mothers, takot po sila or naaawa sila sa kanilang bata pagbabakunahan. Diba? Pero, ang iyak po ni baby versus ang kanyang proteksyon na pangmatagalan, ano po ba? Of course, it will outweigh yung benefits na makukuha sa pagbabakuna rather than the worry or even yung iyak ng bata. So, yun po ang dapat nating i-assure. At definitely, capacitated po ang ating mga LGUs sa pangunguna ng Municipal Health Officer, our NIP local coordinators, usually our nurses, sila po ay capacitated para dito ating maiwasan, of course, yung mga adverse event following immunization. Nariyan na rin po na we have a network of that one. Ang mga numbers po ng ating hospitals, district hospitals, DOH-rated hospitals, and in Sorsogon City, we have a number. And na-mention na po kanina, diba, that we will be having fixed site or temporary fixed site at the hospitals. So, yun pong mga preparations, di ba?
ay already in place. And yung sa mother, syempre, although proseso din po ang pagtitiwala, di ba? But yan po ay kumbaga na ensure na ng ating health workers. At regarding po siguro doon sa na painom, 'di ba? That was already addressed din po. So the vaccines are a different story, no? The vaccines kumbaga baka mauna pa po kasi yung pag-hesitate natin sa bakuna rather than the uptake. And remember, the measles rubella vaccine, it's not the first time po that this will be given to our children, plus the vitamin A. So ayun, naway kung kayo po yung mother, 'di ba? Naliwanagan po kayo sa aming Alright, thank you po. May sige po. Yes. Ang ating mga media personnel, we all know na ang technology nowadays, such as hindi na lang Google even AI and other social media is a very fast source of information. And the greatest challenge pagdating sa atin, how do we filter out the correct information versus the false information? Because kahit sinong individual na magaling sa technology, they can feed the public with the wrong informations dahil lang sa gusto nila mag-trend and everything. But when we talk about public health and dealing with community people, ang ating mga health workers, they are always trained na when dealing with individuals na merong restriction sa pag-accept ng isang public health service, number one that should be done, identify muna kung ano ang reason bakit ayaw nilang i-avail yung services. Look for that specific window na bukas sa kanilang pag-iisip para yun yung tatargetin ninyo with information. Hindi dapat na finifeed mo agad sila ng impormasyon. Always determine kung ano po yung challenge pagdating doon sa pag-avail nila ng services. Alamin muna natin. Kasi hindi naman sa lahat ng oras masosolve ang isang problema by just providing the information. Know the person first. So yun po. Good morning. This is Blair from PBN, OKFM, and DCGB. ARD, paano natin i-classify ang Bicol in terms of immunization? Kasi kanina, with the numbers na binigay ni Doc Claveron, 15 yata, and may other number pa sa 5. And kanina din sa presentation, may narinig akong potential outbreak. Saan ba ang, or near outbreak, may ganun ba? Ano bang classification ng Bicol in terms of our immunization campaign? So, ang nakita natin sa presentation, medyo very high risk ang except I think sa is Masbate, no. So in terms of the whole region, very high risk kasi mababa nga po yung ating mga mga immunization rates, especially on the fully immunized, and per antigen mababa rin po yung ating measles vaccination rate. So very high risk po, and nakita natin yan kasi base nga sa datos, meron ng 15 kaso ng tigdas sa Bicol region and may 5 na tigdas hangin. So in terms of the the potential for outbreak is there because mababa yung immunization rate. Kaya nga ngayon importante po na maging successful at ma-meet natin yung 95% sa ating supplemental immunization activity para po mas malakas yung protection and mas ma-prevent natin. So definitely in terms of may po kasi yan bago natin magdeklara ng isang outbreak so hindi naman po basta-basta tayo na may isang kaso outbreak na, hindi naman po ganoon, unlike yung may mga sakit po kasi na para isang kaso outbreak na, pero sa measles rubella po hindi po ganoon po. May mga threshold po ang ating mga epidemiologists bago sila mag-declare ng outbreak. But nakikita natin na may mga kaso. So ibig pong sabihin, meron pong nagaganap na transmission, but good na itong last case natin medyo natapos na niya yung transmission period and wala namang bagong kasong naitala. So yun po, lagi tayong very high risk na magkaroon ng mga kaso dahil nga po mababa ang ating immunization rates.
Just a rejoiner din po, no? Siguro ang ating mga media people and also the public are wondering kung bakit po kaya out of all the vaccinations ng against diseases, bakit po ba isa ang MR or measles rubella sa mga focus ng government natin? Because the World Health Organization kinukonsider po ang measles as one of the most infectious disease affecting human. Bakit po? Una sa lahat, ang nature po nito is viral and it is airborne. Okay. Ang isang batang or individual na may measles, pwede siyang makapag-infect ng around 12 to 18 more individuals. And this is also to address po yung kanina na ni-raise sa atin na may mga ibang individuals or family siguro na sasabihin, sa tagal namin nakatira dito sa bundok, sa malayo, hindi naman kami nagkakasakit. And probably that is the reason kung bakit. Dahil po again, kailangan mo ng may malapit ka dun sa isang individual na may sakit para matransmit yung virus. So kung isolated ang isang bahay at walang masyadong nakakahalubilo, hindi po ibig sabihin na hindi na natin sila poprotektahan. The more na poprotektahan natin sila, para in the event na magkaroon ng outbreak sa community, they have lesser chance to get the disease at lalong-lalo na sa kanila challenge ang access sa healthcare. The more na mapoprotektahan natin sila at hindi sila magkakasakit to the point na mahihirapan silang pumunta sa health facility. Dagdagan ko lang po, no, ang Bicol region, no, pataas. So from Matnog going down, 'di ba, sa Visayas, and then sa Camarines Norte part, Camsur, going to the Quezon and NCR. So dinadaanan po tayo. So highly mobile ang ating population dito. So kahit nga po island province, no, in Bicol region, nagkakaroon pa rin po ng mga kaso. So hindi natin masabi. So highly contagious at meron ding period na nakakahawa pa siya. So yun po yung titingnan natin for the measles. So kaya importante po talaga na tumaas ang ating coverage para atin pong maiwasan yung mga outbreaks natin. So kumbaga yung data shown earlier po was the fully immunized child coverage as well as the previous MRCA coverage natin in 2023. So with that data po kasi, since hindi siya 95% of or better, diba, that puts us at a high risk. But hindi naman po nangangahulugan na, ayan, sa Bicol region ay nagkalat ang ating cases. So, but we want to be prepared. We want to be ahead of the virus, diba, of measles and rubella. So that is why we need to immunize our children. And yun nga pong tigdas, we have cases na hindi lang bata. So minsan ang nagdala sa Bicol region ay isang relative na umuwi galing sa Maynila o sa iba pang lugar. So ang ating mga bata less than 5-year-old are very vulnerable pa. And so we want to give them protection. But as long as po na-tag or na-identify na ito suspected measles or rubella case, meron na pong ginagawa dyan ang ating mga local health offices. So yun po. Thank you po. And pasensya naman, lastly kay Doc Daloiras, kasi gusto kong maitanong, how confident are we in Sorsogon na kaya natin ma-attain yung 95% na hinihingi sa atin ng DOH for this campaign? At saka, what other strategies ang ginagawa natin? I think kanina parang malaki ang papel ng mga LGU officials. Are we going to capitalize or use the coercive power of our governor para mamanduhan itong mga kapwa local officials natin na gumalaw din? Thank you po. For any public health services po, it is always a challenge kung hindi tayo magtutulungan. For the province of Sorsogon, we have plinano namin ito, pinagmitingan ng multiple times. Lahat ng ultimong maliit na problema, in-identify natin yan sa bawat munisipyo para agad po natin ma-address. Of course, 95% napakahirap mong i-achieve niyan. Pero dahil meron po tayong mga immobilize sa community, up until the BHWs tutulong sa atin, we can confidently say that we are at the right path towards the 95% na accomplishment po. And of course, ang ating governor po, sinasabi ko sa inyo, napakalaki po ng kanyang tulong
at presensya pagdating po sa programang pangkalusugan. And ang ating mga media people can really attest to it, na talaga nakafocus ang ating gobyerno pagdating po sa mga services ng health po. Hindi man tayo completely na 100% na sobrang perfect, but unti-unti na-achieve natin na maging maganda ang ating mga serbisyo. Thank you. Thank you, Doc. So we're down to our last 2 questions. Magandang tanghali po. Red Laksa po. Nabanggit niyo po, 95% po yung hinahabol po natin. Sa Sorsogon po ba yun o buong province, o buong region? 95% sa Sorsogon, but Sa Sorsogon. in general, 95% po yung target. So kahit sa Bicol, yung 647,000 plus, 95% nun dapat ang mabakunahan. So, meron po ba tayong data kung ilang percent na po yung naabot natin? Wala pa po kasi magsisimula pa lang tayo for this supplemental immunization sa August 10 hanggang 28. Doon po yun tayo babakuna talaga, especially during the first week, no? Pero yung wala pa po tayong... Previous po, meron na tayo, ang Sorsogon got 80% lang po. 80%. Yung 2023 na supplemental immunization activity, ang na-reach ng Sorsogon nung time na yon ay 80%. Thank you po. Other topic na lang po. Sapat po ba ang doktor natin sa buong region? So, yung tanong niyo po ay doktor. Yes po. Opo, lahat po ng ating rural health units, sa lahat ng mga component local government units po ng probinsya ng Sorsogon, ay mayroon na po tayong mga doktor. Ano po? Sa katunayan, ay recently po, nitong July, nag-deploy pa po tayo ng additional na mga doktor to the barrio para po ma-reach natin yung target po natin na isang doktor sa kada 20,000 na population. Bagamat hindi pa po natin na-achieve yung 1 doctor is to 20,000 population for all municipalities po ng Sorsogon, nandun na po tayo sa direction na yon. Okay po? So kung sapat po siya, sapat po para sa ating kampanya, pero ang atin pong mga makakasama para po sa ating kampanya ng MR, Supplemental Immunization Activity, hindi lang po mga doktor. Ano po? Number 1 po dyan, ang ating mga bakunador. Sino po yun? Ang ating pong mga nurses, ang ating pong mga midwives. Sila po yung mga bakunador natin. Ano po? Tapos, kasama din po sa team ng mga bakunador, ang atin din pong mga navigators sa komunidad, ang atin pong mga barangay health workers and community volunteer workers. So, kaya yung sinasabi po natin na tarabangan po ito. Ano po? So, ang atin pong paglibot, sa atin pong mga barangay, pag-set up ng mga vaccination sites, may mga vaccination teams po tayo. Na-compose po ng ating vaccinator na nurse or midwife, tas may supervisor din, at may kasama din pong guide, recorder, navigators po. Para po, nasususog yung pong mga nasa iba't iba pa pong mga purok at sityo na hindi pa po nakakaabot para sila po ay madala sa ating mga vaccination sites for the campaign po. So, yung atin pong mga doctors, nurses, midwives po natin, lahat po sila on board sa atin pong vaccination campaign. Pero, kasama pa rin po natin yung ating mga nutritionists, medtech, pharmacists, even our physical therapists, lahat po ng mga deployed po natin na health human resources. Kasi po, once po na naka-achieve na po ng mataas na rate ng coverage na 95% and above ang kada barangay, kanina pinag-uusapan natin, 95% coverage sa buong Bicol, pag hinimay natin yan, dapat 95% kada munisipyo. Pag hinimay pa natin yan, dapat 95% kada barangay. Ganun po kasi hindi mabubuo ang 95% ng Sorsogon kapag hindi po naka-95 ang mga barangay natin. So nandun po yung totoong laban ng ating, yung implementasyon ng ating campaign. So ibig sabihin po nito, bukod po sa mga doktor, nurses, midwives na member ng vaccination team, malaki po yung role ng mga community members po natin para makalap, maengganyo, mamobilize po lahat po ng mga pamilya na mayroong batang eligible po para sa ating gagawing bakunahan. Salamat po.
Thank you po, Dra. Ayan. So in addition po, kung doktor ang pag-uusapan, ayun nga po, may mga deployed na doctors. Siyempre, meron din po tayong deployed na nurses and midwives. At kung pag-uusapan ng vaccination team, siyempre po, essential ang planning. At during our planning sessions po, nakita at pag-iinventaryo as well ng ating vaccination teams. We have over 1,809 vaccination teams in Bicol Region. And for Sorsogon Province, if we will zone in, meron po kayong 322 identified na vaccination teams na doon sa aming planning, nakita na ang minimum requirement is just 136. So very good po dahil nakapag-identify na tayo ng manpower para sa ating pagbabakuna. So ito po ay sapat ang bakuna, sapat ang manpower. So ang ating logistics are already in place. So that's one story. Another story at ang ating pagtutulungan is the execution. So that's another story. Yung pag-mobilize, yung using our strategies, our plans, and actually translating them into action. Yun po ang ating gustong mangyari para po ito na 95% or better ay talagang ma-achieve. Sabi ko nga po, ang challenges sa ating mga coordinators would be ang ating 80% before in 2023 na accomplishment. Of course, we are better than our previous selves. Tama po ba? And that was the accomplishment 3 years ago. We have lessons learned, no? We have adopted new strategies. We have identified gaps before at na-address na iyon. So, in the span of time na in-improve natin as a health system working together and our collaborations, we're expecting na tayo ay makaka-achieve, no? And we're really giving our best para maabot natin ang 95% or better. And so, nabanggit na ni Doc, di ba? Hihimayin down to the purok level, 95%. Again, pag may nakalimutan or naiwan na bata o isa or dalawa lang yan, ng kada purok, ng kada barangay, ng kada munisipyo. Di ba? Ultimately, that will translate na may gaps or may pagkukulang pa sa magiging regional accomplishment natin. So, we look into that one. And ito naman pong SIA, we have 3 weeks actually for this one. The first 2 weeks are the intensive phase. So sa ating intensive phase, puspusan ang ating pagbabakuna. And to put it simply, di ba? Sa kada araw doon sa 10 araw na iyon, ilan ang ating target? 9.5% or better. And of course, we don't want to stretch din naman na at a later time, doon pa lang naghahabol ng numbers. That's why we have launching activities kung saan gusto natin na makita talaga na merong suporta, merong confidence at pagtitiwala sa bakuna na na-build up na with our preparation. So, yun po ang ating strategies. At ang ating LGUs would really look into their data. At hindi lang po ito datos, again, children na babakunahan. At kung ma-ensure po natin na bawat bata talaga ay mataas yung nababakunahan natin and ultimately, makukuha natin ang ating 95%. So, yun ay kailangan nating pagtulungan. The plans are already done, no? And still for this week, no? Before the execution next week. Okay. Thank you po. Okay. Okay, last question daw po ako. Hindi ko alam na naka-reserve sa akin. So, may tanong ako kanina pero na-answer na po yun. Ito na lang, curious kaya ako kasi hanggang 80% lang tayo. And sino ba itong 15% na ito at mukhang hindi natin ito makumbinsi? Tinitingnan ko siya sa point na base sa sinishare po ninyo na malaki ang role ng LGU. So parang sa tingin ko po, yung halimbawa BHW, di ba yung mga BHW, sila yung mga talagang frontliners dyan. So paano bang sistema, base sa assessment ninyo, yung ginagawa nila, nababalikan pa ba nila yung mga ayaw? Kasi madalas takot talaga ang mga parents na baka ano mangyari, lalo na kung may mga marites nga. So, parang, paano ba natin nahihikayat itong? Kasi, kung hindi natin mahihikayat yung ayaw, yung nagwi-withdraw, at saka iba ang thinking, mananatili po tayo sa 80%. So, ano ang, base sa assessment ninyo, ano yung mga nakita ninyong effort na ginagawa para yung mga ayaw ay talagang nauobliga silang, sige na,
magpabakuna na kami. And yung curious po ako kanina, nasaan ang mga ito? Nandun ba sila sa pinakaliblib na lugar na binilang natin sila pero hindi natin sila naaabot? So yun po. Thank you. So, pagdating po sa MRCA and as well as other immunization na activities natin, isa sa pinaka-basic but one of the most important is to ensure po na meron tayong malinis at kompletong master listing at target client list because we will identify lahat po ng bata na pasok doon sa edad na target po ng mga pagbabakuna. Lahat po ng healthcare workers, ang task po nila, suyurin po bawat household, hanapin ang bawat bata na nasa listahan, at huwag pong titigil hanggat hindi po natin makonvince ang magulang o ang guardian ng bata. Ang isa sa mga strategies pa na ginagawa natin, you involve other sectors such as religious leaders, lalo na sa ating mga indigenous people, which is malaking grupo din po, ay malaking population din po sila kung susumahin sa community. Sa atin, sa province of Sorsogon, very active po ang indigenous people na head po nila or leader nila when it comes to mga meetings through the Provincial Health Board. Lagi po nating i-involve yung mga leaders niyon because they have the capacity to help po provide yung tamang information and also convince yung kanilang group or community to support yung mga programs na yon. So it's always based on wag titigil hanggat hindi natin makonvince yung ating mga target clients po. Babalik at babalikan po. Ayan, so, sige po. Sige po, magdagdag din ako, no? Actually, dalawang bagay yan, no? May mga mahirap maabot dahil napakalalayo nila. Pero meron din po tayong mga nagsasayuma or umaayaw sa bakuna kahit po nandito sa syudad. Lalo na po yung mga matataas yung gate. Opo, no? Kasi pag kinatok po, ay, may doktor naman kasi kami sa private. Kaya po, yung strategy natin ngayon, yung private sector po natin, Philippine Pediatric Society, even our private hospitals, naka-involve na. Kaya nga po ito po yung nakaka-excite para sa panahon natin ngayon. Dahil nakita po natin yon na isa sa mga barriers natin kapag nagsasayuma sila kasi nga mas gusto nila sa private. Ngunyan, ang ating pong mga pediatricians, mabakuna na din sinda. Kaiba sinda sa kampanya natin. Tama? Tama, kasi saro man sa nakita sa layunin na gabos ng aki maprotektahan. Kaya po, sa previous na mga months po, no, na nagkaigwa kita ng mga town hall meetings, kaiba ta po pirme ang private pediatricians and even Sorsogon Medical Society, Philippine Medical Association. Bakit? Kasi gusto po natin, even po yung ating mga members in the community, mga magulang na may private po sindahan ng mga providers ng bakuna ng kanilang mga aki, no? Sila din po ay i-encourage at iba po sinda sa programa natin. Kasi kasama po sila, ma'am and sir, dun sa 85,000 na babakunahan natin dito po sa Sorsogon. So, yung IP groups po natin, our private pediatricians, kasama na rin po. So, we're hoping na yung 15% na kinumpute kanina na 80% kita ng 2023. Tapos ngunyan na 2026, dapat ma-achieve ta so mas halangkaw pa duman. Iyo, no? Yung mga na-miss natin ka ito, ay ngayon, this time around, sila na yung mga kasama po doon sa ko-contribute na maka-achieve po kita ng 95%. Marami din po tayo sa communities natin na may mga takot pa. Pero yung atin pong mga health workers, trained man po sinda sa atin pong pag-interpersonal communication at pag-encourage, no? Pero sabi nga natin, we have to recognize kung kanino po sila nagtitiwala. So mahalaga po yung role ng atin pong mga kasamahan ngayon sa media. Lalo na po sa atin area kasi, di ba, like ako, pag mata sa aga, bukas na radyo, nagdadangog na ako. Pero pag nadangog ko, ang indong mga gayuno na mga boses na nagsasabi na tabangan ta ang gobyerno at ang ating mga aki, pabakunahan ta sa maabot na Agosto 10 hanggang Agosto 28.
taang bakunang ini, maray para sa salud ng ating mga aki. Di ba? No? Tapos dagdagan nyo pa na kung kamo mismo may mga aki po na pasok sa eligible population, isama na po sa mga maiinot na mababakunahan. So aki ko po kaya ngunyan, 8 years old na, pero kang siya po ay sadit pa. Ang batit ko, gabos po ng bakuna niya, DOH man giraray. Maski so mga nutrition supplements niya, DOH. Bakit? Kasi ako, hali akong DOH. Ang advocate ko, programa kang DOH. Kaya mismo sa sadiri kong pamilya, DOH man giraray ang mga serbisyong piga-avail namin. Gusto ko po, ganun din po ang gibuhunta sa tuyang mga pamilya. Para, gabos po kitang magkakaibaran digdi, tayo po mag-advocate din po sa sadiri nating pamilya na suportahan ta po ang kampanya. Pagkatapos kang kampanya, ang regular at routine na immunization, padagos ta po. Dahil ito yung pwedeng, pagkalang po may kampanya kita makusog, dapat tuloy-tuloy na po iyan. Okay po ba tayo doon? Yan. So, isabihin po na sa aga, pag nagdangog ako sa radyo, matadangog ko na po ang indong mga patara-tara tungkol po sa ating bakuna. Iyo, ayan. Thank you very much naman po. Ang sagot ko sa tanong ni ma'am ay ibabalik ko sa iyo. Kasi mukhang mas role po ng media yung natitirang 15%. Kasi sinabi kanina, kumpleto ang ating more than enough yung for the 85,000 target. We have over 100,000 na bakuna. So may bakuna, may lahat ng kagamitan. Sinabi ni Doktora kanina, ang vaccination teams ng Sorsogon, more than enough. More than 300 plus vaccination teams. We have all the logistics, ang planning went way back. But still, pagdating ng August 28, pagtingin natin sa datos ng Sorsogon, bakit? Sana mataas. So sana hindi 80% lang. So sana madami talaga na, and I think yun yung role. Kasi yun nga yung malalayo obvious, 'di ba? Parang kailangan susunduin, dadayuhin para mabakunahan, gagawin ng vaccination teams 'yan. Pero yung iba na, yun nga po, yung sinabi natin, dun napakahalaga po ng role ninyo. And yung sinasabi ni Doktora, kahit medyo naintindihan ko na sa dialect, but sinasabi niya na yung pagbukas ng radyo, kayo yung maririnig. So ganun po ka-important yung role din ninyo. Especially I think dun sa 15% na hindi natin na-reach the last time nung 2023. Na kung yung suporta po ng media who are here ay buo, and then we're putting out the message na it's safe and ready naman, 'di ba? Meron naman mga teams, we're all ready. I would say, in Sorsogon, we're really prepared. We have more than enough vaccines. The syringes are there. The vaccine carriers. The teams are briefed, oriented. Ang galing-galing ng PIDOHO nyo dito. Ang galing-galing ng CHO ng PHO dito. Napaka-active. Pero bakit at the end of the day, andyan lahat, pero ang datos na lalabas, line of 8. So, 'di ba? Doon ka magtataka Kasi ilang buwan to pin-repair po. So, I think yun po yung siguro pinaka-final message natin sa ating mga kasamahan sa media. Napakalaki po nung role ninyo. Especially dun sa 10 to 28 po. Actually, yung intensive phase on the 10 to the 14th, the first week, ang plano namin, at least 80%, 10 to 14, mabit na natin yung record doon pa lang sa first week. Para yung yung the rest na to another week, sinisimot na lang yun. So doon na tayo, kumbaga nakapartida ka na doon sa first week pa lang. No? So if we reach 80% on the first, at least for 80-85%, medyo mas realistic na pagsuyod natin doon sa second week, sa third week, kayanin natin mag 95%. So kung ang tanong, kaya ba mag 95% ng Sorsogon? Kayang-kaya, basta sama-sama. Yan po siguro. Thank you very much po, Doc. Alright, so
I guess that ends na po our press conference. Maraming salamat po sa ating media for attending. May iba pa po akong hindi na-mention, but thank you so much for coming and supporting our information campaign on Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Aabangan po namin yung mga news na ipapalabas nyo. And maraming salamat po. So, photo op muna po tayo with our resource persons. Sige na po, dito na po tayo sa likod lang nila. Yan. Nakaupo lang naman po kayo, Doc. Okay na po. Sige po. Sige po yung iba po dito po sa kabit.